motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ayan guys, hello, I'm back and welcome back sa aking channel. Ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng tag live video. Yes, tag live video edited. Yung mga nakikita nyong memes, di ba? Video na tag live. Gagawin natin yan ngayon. So una ay mag-download muna kayo ng image. Ayan o. Type nyo lang sa Google tag life shades glass. Yung tag life glasses png. Bling pala ito. Ayan o. Tag life glasses.png. Ang kailangan nyo kasi is .png para yung image mismo ng glass lang yung makukuha nyo. Ayan, hanap lang kayo dyan, then isave nyo, or gusto nyo rin ng bling. Yung gagawin nating video shades lang. Ayan, meron ding bling kung gusto nyo lagyan, at saka yung smoke na tinatawag, or yung yosi. Ayan, diba meron din yan sa mga napapanood nyo. Ayan. Then, ayan, yan. Marami yan. Kumuha lang kayo kung anong trip nyo. Then, save nyo. So, ngayon, punta na tayo kay KineMaster. Or KineMaster. So, add nyo, then click nyo yung media. Add nyo lang yung gusto nyong video. Or yung gagamitin yung video. Ayan. So, ito yung video na sa akin. So then capture nyo lang yung image na lalagyan natin ng bling. So ayan, click ko lang yung video, then makikita nyo dito sa left side, pangatlo, ito yan, capture frame and insert to right of clip. Ayan lang, yan, kita nyo na. Ayan, so ito na image. Adjust lang natin, click nyo lang, then itong gitna, yung cropping, adjust lang natin. So, ayan, then yung in position, i-zoom lang, kailangan naka-zoom yun eh. Ayan, magiging tsura nyan. Nag-zoom. Tawag na you. Ayan, nag-zoom yung image. Then, color filter. Gawin lang natin black and white. Ayan. Kita nyo? Ayan. Then, yan, pag start ng video, yung shades, click lang natin yung layer, then media, then add natin yung dinownload natin na shades, yung dinownload nyo. Sa akin hindi ko nalalagyan ng yosi kasi nga yosi na tong sa akin, may smoke na ako. Ayan, adjust ko lang sa mata. Yan, then click. Then, adjust nyo yung video nyo. Makikita nyo, mawawala na yung sa ayos yung shades. So, click nyo lang yung shades. Then, dito sa left side, yung key, yung susi dyan. Click nyo yung add animation. Then, palakihan nyo lang na onte. Adjust nyo ulit. Ayan, para sakto dun sa mata. Then, usog nyo ulit. Ayan. Click nyo ulit yung shades. Then, key. Then add, palakihan nyo lang ulit, adjust lang ulit. Ayan, then check, then sa dulo, ayan, click nyo ulit, then key, then adjust nyo ulit, lakihan nyo lang ulit hanggang sakto doon sa mata, check.
Ayan, hanggang sa dulo. Then T, add animation, yung plus sign sa gilid. Ayan. Ayan, then check. So, ayan. Kasabay nung zoom ng image, yung paglaki din ng shades. Ayan. So, sakto na siya sa mata. So, ngayon maglalagay tayo ng audio or yung background music. Meron na ako na download dito. So, mag-download na lang din kayo guys sa YouTube. Pwede. Ayan, tag live. Meron ako. So, kakat ko lang yung music nito dahil hindi siya. Then, nakuha ko siya sa clip ng video. Kahit, ayan pala, may background music na ako. Hindi ko na siya kailangan. Ayan. Ganyan lang siya kadali. Adjust ko lang yung music. Kahit di ko na pala siya i-trim. Ayan. So, tignan lang natin ginawa natin. Kailangan pala natin i-adjust. Wait lang guys. So, andito yung music. Iti-trim lang natin. Ayan. Then, iuusog ko lang siya. Ayan. So, tignan na natin. Diba? Sakto. So, trim lang natin hanggang sa tapos. Lagyan na din natin siya ng background music para maayos. Yan, so cut lang natin hanggang sa clip. Ayan. So ayun lang guys. So maraming salamat. Sana nakatulong ulit tong video na to at magagamit nyo to sa pag-edit ng mga vlog nyo. Ayun lang guys. So maraming salamat. Don't forget to like and subscribe or mag-comment na rin kayo. Anyway, yun lang. Hanggang sa muli guys. Yeah.